Amen. Magandang umaga po sa lahat. Tayo po'y tumayo at magsimula na. Bago po ang lahat, tayo po'y umikot at kamayan natin ang ating mga kapatiran at sabihin, I love you, the love of the Lord. Amen. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan ay magpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Amen. Sige po, tayo po'y patuloy na umawit sa ating Diyos sa umaga pong ito. And patuloy po tayong mag-soak sa presence po na ating Lord sa umaga pong ito. Yes, Lord Jesus.
Hallelujah. Marami pong salamat, Lord God, sa araw na ito, Panginoon. Kami po'y patuloy na humihingi na iyong kahabagan, Lord God, upang ang iyong presensya, Panginoon, ay bumaba sa aming kalagitnaan. Maraming pong salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord God. Nawa, Lord God, ngayon pa lang ay maabot mo ang aming pagluwalhati sa iyo, Panginoon. Ang aming pagsamba, Panginoon. Ang aming pagpupuri, Lord God, naway ito yung magustuhan at sa iyong trono, Panginoon. At sa maghahatid po ng salita mo, Panginoon, sa araw na ito, Lord God, itinataas po namin siya sa iyo, Panginoon. Bigyan mo po siya ng knowledge at wisdom, Lord God, na maipahayag niya ng maayos ang mga mensahe mo para sa aming lahat. Marami pong salamat, Lord God, sa mga taong naririto, Panginoon, na kami po'y pinili mo, Lord God, na makapakinig ng iyong banal na salita sa araw na ito. Marami pong salamat, Panginoon. Tinaasahan po namin, Lord God, na ang maririnig namin ngayong araw, Panginoon, ay malalakaran namin sa aming mga buhay. Marami pong salamat, Lord God. Itinataas namin sa iyo, Panginoon. Niluluwalhati ka namin, Lord God. Sinasamba ka namin, Panginoon. At pinupuri ka namin sa aming mga buhay. Marami pong salamat, Lord God, sa matamis mong pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Tayo po ay dadako sa pagpupuri sa ating Panginoon at dapat po tayo po lagi magpasalamat sa ating Panginoon. Pasalamatan natin yung mga bagay na pinagkakaloob niya. Pasalamatan natin yung kalakasan na binibigay ng Panginoon sa atin. Pasalamatan natin yung Na-overwhelmed. Iba ang pag-ibig ng Diyos. pasalamatan natin yung pag-ibig na binibigay ng Panginoon Amen. para sa atin. Kasi ilang po yung tanging sandata na binigay niya sa atin upang lumaban sa buhay. Amen? Kaya tayo po'y magsasaya! You gave me love, oh God! You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. You did not leave me right alone. Rooted in my heart a brand new soul. You gave me a love all from my life a brand new start. You gave me a love that went from heaven to my heart. Better than the easiest from the waves, taking all my sin and brokenness. You gave me love. You gave me love. You gave me love. You gave me love. You gave me a love much deeper than I ever know. You have set my feet where I belong. Rooted in my heart a brand new song. You gave me a love all from my life a brand new start. You gave me a love so sweet from head to my heart. Better than the easiest from the west. Taking all my sin and brokenness. You gave me love. You gave me love. I can see a better days ahead. My love and dance again because of you. Voices will be heard to shout joy. You can fight in this. Let the nations sing. You gave me love. You gave me love. You gave me love.
patuloy nating sambahin ng Diyos na buhay. Tunay po, alam ko, bawat isa, walang ibang inahangad, ninanais, kundi maranasan ang presensya ng Diyos. Amen. Kasi alam po natin, sa presensya ng Diyos ay puno ng pagmamahal, puno ng kalakasan, puno ng kagalingan. Kaya I believe lahat tayo yun ay inahangad. Even though sa buhay ko, meron akong mga pinagdadaanan, mga sakit or ano man yan, problems. But dinudulog ko lang lagi sa Panginoon kaya doon ako nagtatagumpay. Amen. Alam ko lahat tayo, yun, ganun tayo. Kasi mga anak tayo ng Diyos eh. Pero ang isa lang susi nun, kung di isik natin ang presence ng Lord. Like Moses, sabi niya, ipinadala siya ng Panginoon sa lugar kung saan man yon. Pero alam niya na parang hindi niya kasama ang Diyos, mas pinili niya na manatili doon sa presensya ng Diyos. Sabi nga dito sa chorus na awitin natin, yung Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. Hallelujah. Kaya sa umagang ito, sa awitin na ito, gawin natin siyang isang panalangin. Amen. Hallelujah. All of my life, search for you, Lord. You call me to your side. With all of my heart, desperate for more. Your presence is my life, the cry of my heart. Is to be where you are. Come on, let's sing it to the Lord. I love your presence. I love your
Desire your presence. Father, you are my heart's desire. Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. I will dance to the dance of heaven. Oh, my heart is run by you. Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. I will dance to the dance of heaven. Oh, my heart is strong. Come on, let's sing it with all our hearts. All of your presence. I love your presence. Love you, Lord. I love your presence. Father, where you are is where I wanna be. Living in your doors, standing. I love your presence. I love your presence. I love your presence. I can hear you call. I run into your arms. Jesus, you are all my heart is longing for. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh, come on, let's exalt His name. I exalt thee. We exalt the Lord. I exalt thee. Oh, I exalt. And I exalt thee. And I exalt thee. And I exalt thee. Come on, let's exalt His name and let's glorify His name. His name is powerful. His name is beautiful. His name is wonderful. And I exalt thee. Oh, we worship you, Lord. Hallelujah. And I exalt thee. Come on, lift up your highest praise, highest worship, highest honor. Hallelujah. And I exalt thee. And I exalt thee. Lord, oh, exalt thee. No, exalt. We adore you, Lord. And I exalt. Tunay, Panginoon, walang ibang maitaas, walang maparangalan ang buhay na ito, kundi Ikaw, Panginoon. Dahil Ikaw ang Diyos na dakila, ang Diyos na hindi nagbago sa aming buhay. Karapat-dapat ka, Panginoon, na purihin at sambahin. Itaas sa aming buhay, karangalan, kapangyarihan ay tanging sa iyo, Panginoon. Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. And I exalt. We exalt thee. And I exalt thee. We exalt thee.
church. Come on, church. Lift up the praise. Lift up your honor. Oh, we glorify your name. We glorify your name. Panginoon, hindi kami magsasawa. Hindi kami magsasawang purihin ka. Ikaw ang Diyos na hindi nagsawa. Hindi ka nagsawa sa amin. Oh, come on, church. Oh, we worship you. We worship you, Lord. We worship you. Just continue to worship the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We want more of your presence. More of you, Lord. More of you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Just worship the Lord this moment. You and God. Parangalan natin ang Diyos. Purihin natin ang Diyos. Na siyang lumikha ng ating buhay. Na siyang nagligtas ng ating buhay sa karumihan, sa kasalanan. Hallelujah, Lord. Ilabas natin kung ano pa yung laman ng ating puso. Parangalan natin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Lord, masarap sa mong presensya. Wala kaming ibang ninanais kundi maranasan ka, Panginoon. Madakila ka ng buhay na ito. Maitaas ka. Hallelujah. Just worship the Lord without instruments, just the keyboard. Hallelujah. There the Lord is here. 2 or 3 are gathered in His name. He is in the midst of us. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Just worship Him. Hayaan natin ang Diyos ang magsalita naman sa atin sa oras na ito. Hayaan na lang natin ang puso natin na buksan upang makapagpasok, makapag-dwell, makapag-reveal ang Diyos sa buhay sa atin. Hallelujah, Lord. Huwag nating sayangin ang oras na ito. Purihin mo, Panginoon, ang presensya ang lugar na ito, Panginoon. Full of your presence, Lord. Holy Spirit, you can really move.
your name forever and ever. For you alone, oh God, who is worthy to be praised, who is worthy to be worshipped, oh God. Oh yes, oh God, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, oh God. Oh, for you are great, you are mighty, you are awesome, you are magnificent, God, and we will always look to you, oh Jesus, the author and the finisher of our faith, oh God. We will always focus our eyes on you, Jesus. Oh yes, oh God, yes, oh God. Oh, we thank you, oh God, we thank you, oh God, for setting your people free this day, oh God. Lord, for allowing us, oh God, Lord, to worship you, oh Father God, Lord, in spirit and in truth, oh God. Thank you, oh God, Lord, for your angels, oh God, who joined us this morning in lifting up your holy name, oh God, in honoring you, oh God, for you alone are worthy, oh God. You alone are worthy, oh Lamb of God, the one who was and is to come, oh Lion of Judah. Lord, yes, oh God, we will continue to shout our praise to you. We will continue to shout our worship to you, oh God. Yes, Lord, yes, oh God, receive our praises, Lord. Yes, oh God, our thanksgiving, our honor, oh God. Lord, yes, oh God, everything, oh God, that we can offer to you this day. Oh, we love your presence. We just love your presence, oh God. We just love your presence, oh God. And thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, we are opening our hearts, oh God, to you this morning. It's time, oh God, for us to listen, oh God, to your word. It is time for us, oh God, to posture our hearts to receive what you have for us, oh God, this morning. Lord, we believe, oh God, wala po, Panginoon, lalabas sa lugar na ito na empty-handed, oh God. Walang, oh God, nakikinig, Panginoon, na kasama namin sa live streaming, oh God, na hindi mo kakatagpuin ngayong umagang ito. For you are our omnipresent God. Lord, you are the God, Lord, who can, oh God, change our lives, who can touch us, oh God, who can transform our lives, oh God, to glorify your name, oh God, and to give you praise, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, we bless you. We bless you. We bless you. We bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Freely move into our midst. We are giving you the freedom, the liberty, oh Holy Spirit. Minister to each and every one of us, oh God. For you alone can minister to us, oh God. Yes, oh Lord. Yes, oh God. Thank you, thank you, thank you. We love you because you have first loved us. Thank you, oh God. Receive all the praises, all the honor, thanksgiving, oh God, and yours forever. We love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. In Jesus' mighty, mighty name, this is we pray. Amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the name of Jesus. It's so good to be in His presence. Amen po. It's so good to be in the house of the Lord where His presence is. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tunay nga po na there's no other place better than the presence of God. Amen? Wala pong makakapantay sa presensya ng Diyos. Thank you, Lord. Purihin po ang Panginoon. Ngayong umagang ito, magandang umaga po sa bawat isa. Ganon din po sa mga kasama natin sa live streaming ngayong umaga pong ito. And we just want to acknowledge ang ilan po nating mga kapatid na kasama po natin ngayon. Ayan po, si Kuya June, si Kuya Joseph, Shabal, sila po ay mga kapatid po ni Ate Cathy. We miss Ate Cathy po na nasa Samar po ngayon together with Kuya Yeye. Nandito din po, I think si Rainbow, at yung anak po ni Kuya Joseph, maging ganon din po, yung father po ni Michelle, si
Kuya, nakalimutan ko po yung name niya, pero I recognize him. So, ano po, muli po, magandang umaga po sa bawat isa, and we are happy that you are here with us, na makasama po namin kayong sumamba, magpuri at dumakila sa ating Diyos na buhay. Muli nga po, pakibati po ang inyong katabi ng isang mapagpalang umaga. Amen. Ganon din po sa ating mga kasama sa live streaming. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So this morning po, this month of February, we are talking about God's calling, God's purpose, and God's grace to each and every one of us. Sabi nga po, katulad na nabanggit po ni Pastor Alvi last Sunday, kahit na hindi ka plinano ng magulang mo na lumabas dito sa mundong ito, but God has a plan why you are here in such a time as this. Amen po ba? Do you believe na may plano po ang Diyos sa bawat isa sa atin? Hindi lang po tayo nilikha ng Diyos para kumain, matulog, mag-aral, magtrabaho, at magtayo ng sarili nating bahay, magkaroon ng mga bagay sa mundong ito, but may calling po ang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen po, may plano po siya. He has a purpose and He has a plan to each and every one of us. Ang atin pong key verse na makikita po natin sa 2 Timothy 1, verse 8 to 12, sabi po dito ni Apostle Paul, "Therefore, do not be ashamed of the testimony of our Lord, nor of me, his prisoner, but share with me in the sufferings for the gospel according to the power of God." Wag daw po nating ikahiya ang ating testimony kung ano po yung ginawa ng Diyos sa buhay natin, katulad po ni Apostle Paul. Nasabi nga po dito sa verse 9, who has saved us, ito po yung pinaka-key verse natin, who has saved us and called us with a holy calling. Amen. Sino po ang mga niligtas ng Diyos dito? Amen. Lahat po tayo, di ba? Jesus Christ died on the cross of the Calvary. He took all our shame, all our sins, all our, lahat po ng kasalanan natin. Even the curses, lahat ng binigay ng kaaway sa tao ay kinuha na po ng Diyos. Lahat po ng kasalanan, lahat ng shame, kinuha na ng Diyos. And we are saved. Past tense po, di ba? Sabi nga po, hindi pa man po tayo pinanganganak sa mundong ito, niligtas na po tayo ng Diyos. Amen? Saved, past tense, may di na po. And called us with a holy calling. Tinawag po ng Diyos ang bawat isa sa atin, not just for us to be called, but He has a holy calling to each and every one of us. Not according to our works, but according to His own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before time began. Sabi nga po, yung pagkakatawag po ng Diyos sa atin, the holy calling of God into our lives, ay hindi po dahil may ginawa tayong mabuti, hindi dahil we are righteous, we are good. No, it's not. Sabi nga po, not according to our works, but according to His own purpose. Dahil daw po sa may layunin ang Diyos, amen, sa bawat isa po sa atin, at sa Kanyang grace, mayamang biyaya, amen, which was given to us in Christ Jesus before the time began. Kahit nga daw po, bago pa likhain ang sangkatauhan, nandun na po yung purpose, yung plan ng Diyos sa bawat isa sa atin, at yung grace po niya na ibibigay sa bawat isa sa atin for us to fulfill that calling of God into our lives. Amen? Kasi po kung sa sarili natin, we won't be able to do it. Bakit po? Kasi limitado po tayo. Amen? Our knowledge is limited. Our strength is limited. What we have is limited. But because of the grace of God, katulad po ni Apostle Paul, di ba? Nasabi niya nga po na, I have fought the good fight of faith.
nasabi po yun na Apostle Paul, natapos niya yung kanyang takbuhin, sabi nga po, hindi sa sarili niyang lakas, but because of God's grace towards his life. Maging ganun din po sa bawat isa sa atin. And diretso lang po natin sa verse 10, sabi po dito, but has now been revealed by the appearing of our Savior Jesus Christ, who has abolished death and brought life and immortality to light through the gospel. Ayan po. 'Di ba? Kaya nga po tinuturo po sa atin or nalalaman natin, natututunan natin that kumbaga ang Panginoong Jesus hindi siya nanatiling patay, but after 3 days he rose from the dead. At sabi nga po, minute niya muna yung mga disciples before siya nag-ascend sa right hand ng ating dakilang Diyos Ama sa langit. Amen po. That sabi nga po, he abolished death. And through him, sabi nga po, kumbaga, he brought life and immortality to life through the gospel. Ibig sabihin po, we know that after death, hindi po siya, kumbaga, namatay ka lang, nananatili ka doon sa kahihintungan mo, sa sementeryo, di ba? Sabi nga po, after life, there is eternal life through our Lord Christ Jesus. Amen po. And sabi nga po, to which I was appointed a preacher. Ayan po, si Apostle Paul po was appointed a preacher, an apostle, and a teacher of the Gentiles. For this reason, I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed. Ayan po, sabi ni Apostle Paul. Sa kabila po nung pagkakatawag ng Diyos sa kanya, may mga sufferings siya na kinaharap. Pero sabi niya nga po, hindi niya yon kinakahiya. Sabi niya nga po, nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that He is able to keep what I have committed to Him until the day. Amen po. So, ang bawat isa din po sa atin, kumbaga, sabi nga po, maging katulad po tayo ni Paul na masasabi natin sa sarili natin na that we believe and we are persuaded that He is able to keep what we have committed to Him until the day. Amen po. Sabi nga po, thank you po, Doris. Ayan, sabi nga po, the calling of God into our lives is according to His purpose and grace sa buhay po natin. Amen? Nabinigay na po ng Diyos beforehand. Kumbaga, bago pa po likhain ang mundong ito. Kasi sabi nga po, di ba, sa Diyos po natin, hindi po bounded ng time. Dito lang po sa mundo, we are bounded by time. Pero sa Diyos po natin, wala po, kumbaga, hindi po naka-bound sa oras ang ating Diyos. Kaya po, bago pa man niya likhain ang mundong ito, bago pa man po niya likhain ikaw at ako, kumbaga, may purpose, may plan na po ang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Hindi po nagkamali ang Diyos na niligtas niya tayo, tinawag niya tayo, at may purpose at may plano siya sa buhay po natin. Sabihin niyo nga po sa katabi niyo, sabihin po natin sa katabi natin, you are not an accident. Hindi ka aksidente na nabuhay sa mundong ito. You have a purpose. Sige po, kumbinsihin mo yung katabi mo, you have a purpose. Sa kabila po, sabihin mo, you have a calling from God. Amen. Lahat po tayo, may purpose at may calling po ang Diyos sa buhay natin. Sa kalagitnaan po natin, sino na ang alam mo na po ang specific calling ng Diyos sa buhay mo? Di ba po last week, diniscuss po ni Pastor Alvi yung mga different calling ng Diyos, yung mga binigay niya, di ba po, na mga to equip the church, to empower the church. Yun nga po, yung mga apostles, teachers, prophets, pastors, and evangelists, di ba? Kumbaga, and then natakil po natin yung different giftings na kaloob ng Holy Spirit, yung
kumbaga, we discuss it. Kung gusto nyo pong balikan to, you can replay it sa atin pong Facebook page ng Jesus Be Lifted Up Church para po ma-recall po natin. Ayan. Sabi nga po, to know your specific calling from the Lord, you should have a real and authentic personal encounter with Jesus. Kasi po, pwedeng lumaki tayo sa church, naririnig natin kung sino ang Panginoong Jesus, di ba? What He has done for us, ano yung, kumbaga, what is in the Word of God. But, kung hindi pa po natin na-encounter ang Panginoong Hesukristo personally, hindi po natin malalaman ano yung purpose niya. Example po, ang mga ano po, di ba? Yung mga Pharisees, yung mga scribes po sa nung kapanahunan po ni Jesus, hindi pa kumbaga alam nila ang word of God, di ba? Alam nila what was written by Moses, ano po yung mga laws, ano yung mga binigay ni God sa mga Israelita na ano nila, kumbaga yung mga guidelines nila sa buhay, but they were not able to recognize who Jesus is. Di ba po? Kaya nga po sila yung naging dahilan para, kumbaga, ma-fulfill din naman po ni Jesus yung na maipako siya sa krus ng Kalbaryo dahil kinamuhian siya, kinagalitan siya ng mga Pharisees po, di ba? Ng mga scribes during his time. Kaya nga po sabi nga po, sa buhay po natin, kailangan po nating magkaroon ng real and authentic encounter with Jesus Christ. Hindi po tayo pwedeng makisakay lang sa revelation nung nanay natin, nung tatay natin, nung kapatid natin. Bakit po? Kasi hindi po, kumbaga, hindi po tayo magiging established, hindi tayo, magkakaroon ng solid foundation sa buhay po natin if we haven't encountered the Lord Jesus Christ personally. Kaya po ngayon, let's i-assess po natin ang sarili natin. Nagkaroon na po ba talaga tayo ng personal encounter with our Lord Jesus Christ? Kahit na sabihin mong 20 years ka nang nag-church, 15 years ka nang nag-church, or 30 years ka nang nag-church. Pero po ang tanong, hindi po yun ang tanong. Ang tanong po, kailan yung talagang na-encounter po natin ng Panginoong Jesus? Sabi nga po yung masasabi mong authentic and real encounter with Jesus. Amen po? Bakit po natin kailangan nun? Because that is where we will be able to know what His plan and His purpose and His calling into our lives. Hearing from others who God is different from you yourself encounter Him. Naalala niyo po si Job? Pwede po ba nating buksan sa Job 42 verse 5 and 6. Job 42 verse 5 and 6. Sabi po dito ni Job, I have heard of you by the hearing of ear. Naririnig po ni Job sino ang Diyos sa mga maaring mga nasa paligid niya, yung mga maari pong mga kaibigan niya, sinasabi kung sino ang Diyos. Di ba lahat po tayo, may nagsabi sa atin. Kaya nga po tayo dumating sa point na nandito ngayon. Kasi someone was used by God para po makapakinig tayo about salvation. What the Lord has done for us. Amen po ba? Nakapakinig tayo. We heard, lalo na po dito sa atin, sa bansang Pilipinas, napakalaya po na, yun nga, na ibahagi ang salita ng Diyos. Amen? Parang kumbaga, pag nagbukas ka ng radyo, may DCAS at may iba pang mga Christian stations, di ba po? Pag nagbukas ka ng TV, merong mga, yung mga palabas na sa Light TV at yung mga Christian stations sa TV, ganun din po sa social media, di ba? Kumbaga, napakadaming paraan para marinig natin ang salita ng Diyos. Pero tingnan niyo po, sabi po dito ni Job, I have heard of you
by hearing of the ear. Tignan niyo po. Sunod niya sinabi, but now my eyes sees you. Sabi niya po doon, di ba? Now, but my eyes sees you. Iba po yung naririnig lang natin ang Panginoong Hesus sa ibang tao. At iba din po yung tayo mismo, we saw Him or we see Him or na-encounter natin siya personally. Nagkaroon tayo ng, kumbaga, alam mo sa sarili mo that when you encounter Jesus that time, nagkaroon po ng transformation ng buhay po natin. Amen po. Sabi po dito ni Job, therefore, I abhor myself and repent in dust and ashes. Ayan po. Bakit po? The moment we encounter Jesus, we will never be the same again. That's the truth and that's the reality. Pag nagkaroon po tayo ng totoong encounter po sa Panginoong Hesus, makikita natin gaano tayo kadumi, gaano tayo makasalanan, gaano tayo, kumbaga, parang isang maruming basahan sa kanyang harapan. Katulad po ng nasabi ni Job, di ba? Sabi niya, I repent in dust and ashes. Kumbaga, talagang yung pong nagrepent siya sa Panginoong Hesus. Ganon din po, ito, babalik po na tayo kay Paul, ayan. Or si Saul pa po, dito sa chapter 9 ng Book of Acts. Ayan. Dito po is yung encounter po ni Saul sa Road of Damascus. Si Saul po ay isa po sa mga, basahin lang po natin sa verse 1, bago po tayo mag-jump sa verse 3. Acts 9, verse 1, sabi po dito, then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest. Kumbaga, number one, persecutor po ng mga believers si Saul during that time. Pinapapatay niya lahat ng believers po ng Panginoong Hesus. At sabi po dito, and asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found anyone who were of the way, whether man or woman, he might bring them bound to Jerusalem. Kumbaga, may plano po si Saul that time, di ba, na lahat daw po na makikita niya sa synagogue, babae man or lalaki, bibit-bitin niya pabalik ng Jerusalem. Ano po kayang plano ni Paul, di ba? Baka doon niya papatay, Saul, that time, doon niya po papatayin or doon niya ipe-persecute, di ba? Pero tignan niyo po, verse 3, eto na po tayo. As he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Verse 4, then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why you are persecuting me? Ayan po. And verse 5, he said, who are you, Lord? Tanong po ni Job. When the Lord said, I am Jesus, whom you are persecuting. It is hard for you to kick against the goads. Verse 6, so he trembling and astonished said, Lord, what do you want me to do? Tignan niyo po. Yung atin pong binabanggit kanina, di ba? Si Saul po was able to encounter Jesus. Doon po sa road of Damascus. Thank you po. Nung ma-encounter po ni Saul ang Panginoong Hesus, di ba? Tignan niyo po yung naging respond ni Paul. Sabi niya, who are you, Lord? Sumagot po ang Panginoong Hesus, I am Jesus whom you are persecuting. Saul himself had a personal encounter with Jesus. At nung nagkaroon po siya ng encounter with Jesus, di ba po, yung una niyang ginagawa, pine-persecute niya lahat ng believers ni Jesus. Pinapatay niya lahat ng makita niyang followers ni Jesus. Pero po, nung nagkaroon na siya ng personal encounter with our Lord Jesus Christ, tingnan niyo po, nagkaroon ng shifting.
na iba yung pananaw ni ni Saul. Sabi niya po dito, verse 6, "So he trembled and astonished and said, 'Lord, what do you want me to do?'" Di ba po, nung una, may mga plano na siya. Di ba? Kaya nga po sabi dun sa verse 2, na lahat daw po ng babae at lalaking makita niya sa synagogue, dun sa Damascus, bibit-bitin niya pabalik ng Jerusalem. Ayun na yung plano niya eh. Ayun na po yung gagawin niya. But, the moment he encountered Jesus, nagkaroon po ng pagbabago. Ano na pong naging salita ni Paul? Sabi niya, "Lord, what do you want me to do?" Kaya po yung nilay down po natin kanina, para po malaman natin ano ang calling ng Panginoong Hesus sa ating mga buhay. Personally, yung specific calling po ng Panginoong Hesus, we should have an encounter, personal encounter with the Lord. Amen po? Kasi the moment we encounter Jesus into our lives, that's the only moment that we will be able to lay down all our personal agenda, personal desires, personal plans, personal ambitions, lahat po ng personal na plano natin sa buhay. Sa pagka-encounter po natin sa Panginoong Hesus, doon po natin to lahat malalay down. At that is the also moment na masasabi po natin sa Panginoon, "Lord," katulad po ng sinabi ni Saul, "What do you want me to do?" Ano po ang naisin mo sa buhay ko? Ano po ang naisin mo na gawin ko? Hindi na po yung, "Eto Lord, yung gusto ko. Eto Lord, yung plano ko. Eto Lord, yung gawin mo sa buhay ko." Pag ganun pa rin po ang prayer natin, baka po hindi pa natin talaga na-encounter ang Panginoong Hesus. Kasi yung gusto pa rin po natin yung nasusunod. Yung plano pa rin po natin, yung ambition pa rin po natin yung nasusunod. But the moment we have that real encounter with the Lord, dun po natin masasabi na, "Lord, anong gusto mo sa buhay ko? Not my will, but yours will be done po sa buhay natin." Amen po ba? Kaya po, importante po na magkaroon talaga tayo ng personal encounter with the Lord. Kung wala pa po tayong personal encounter with the Lord. And now, if you already had a personal encounter with the Lord, that's great. Sabi nga po, that is the place na we will be able to hear Him more, to seek Him more. Kaya po, sabi nga po, meron po tayong tatlong bagay na pag-uusapan. Hindi, dalawa lang pala po muna to. Nasabi nga po, to know God's holy and specific calling in your life, na nagkaroon na po tayo ng personal encounter with the Lord, katulad po ni Paul na nabasa natin sa Book of Acts, chapter 9. Number 1 po, we should be in the right place. Sabihin nga po natin, right place. Amen. Kasi po, hindi lahat ng lugar ay tama, di ba? Hindi lahat ng lugar ay mabuti. Di ba? Kumbaga, sabi nga po ni Paul, everything is permissible, but not everything is beneficial. Tama po ba? Dapat po, we should be in the right place. Because in the right place, we will be able to meet right people. Mamaya po, babasahin po natin ulit yung kay Paul. Pero mag-jump lang po ako kay Ruth. Kilala po ba natin si Ruth? Di ba po, si Ruth po ay mother-in-law niya po si Naomi, na lahat po sila nabalo na. Tapos may isa pa po sila, sino po ba yung, nakalimutan ko po yung isang sister-in-law ni Ruth, pero kay Ruth po tayo magfo-focus. Sabi nga po, Ruth was able to stay with her mother-in-law, na hindi niya po hinayaang mag-isang maglakbay po si Naomi. 'Di ba? Sumama siya kay Naomi. And because of that, dumating po sa point na nung may mga nag-harvest po, naki-harvest din si Ruth, 'di ba?
Nakipulot-pulot din po siya nung tira-tira nung mga harvesters. And unknowingly, she was able to be in the field of Boaz. Sino po yung si Boaz? Si Boaz po ay isang mayaman na single na lalaki na sabi nga po, kumbaga, nasa relatives din po sila ng husband po ni Naomi. Eh may custom po ang mga sila that time na pag po nabalo, yung ang sasalo dun sa naiwan ay yung pinakamalapit na relatives na pwedeng pakasalan din. At yun nga po, because Ruth was able to be in the right place, kahit nagpupulot po siya ng mga butil-butil na, or yung mga natira-tirang mga na-harvest na po ng mga harvesters, nasa right place po siya. And there, doon po nag-start, tagni-tagni po yung pangyayari. At yun nga po, to make the long story short, na pinakasalan po ni Boaz, si Ruth, because Ruth went to the right place. Sabi nga po, para po mas klaro, pag sinabi pong right place, it is not just a location. Hindi po siya yung necessary na kailangang puntahan. But, right place is the position of the heart that you are doing what you need to do. Right place is a position po ng puso natin. Hindi lang siya basta location. Kunwari po, pwede tayong pumunta dito sa church, di ba? Because it's Sunday, it's, yun nga po, parang naging gawian na natin na pumupunta dito sa Sunday, but if our hearts are not in the right position to worship the Lord, to receive what He has for you today, you're still in the wrong place. Bakit po? Because right place is a position of the heart na ready po to do what you need to do. Kaya po, pwedeng nasa isang lugar ka, sa tingin ng iba, pangit yung lugar, pero because your heart is in the right posture, is in the right place, that location or that venue could be a right place. Amen po ba? Kaya po, it's very important that we are always be in the right place. Amen po ba? Balik po tayo kay Saul. Ano po yung sinabi dito balik po tayo sa Acts chapter 9. Sabi po sa verse 6, sabi po dito, so he trembled and astonished and said, Lord, what you want me to do? And the Lord said to him, arise, go into the city, and you will be told what you must do. Specific po, di ba? Go to a city. Pinapunta po siya ni God sa city. Pero, hindi lang siya pumunta, sumunod siya. Amen po ba? Nakaposture po yung puso niya to do yung pinagagawa sa kanya. Kaya po napunta siya sa right place. Si Mary po, di ba? Si Mary and si Martha, pareho silang nasa sa isang bahay. Di ba po? Kung saan pumasok ang Panginoong Hesus, dun sa bahay po nila. Pero bakit si Mary, yung kung saan na-please si Jesus? Kasi ginawa po ni Mary what she ought to do. Ano po yun? Umupo sa paanan ng Panginoong Hesus. And that is the right place. Amen po? Nakaklaro na po sa atin na ang right place po ay hindi lang lugar. Yun po ang posisyon ng puso natin na dapat gawin natin kung ano yung dapat po natin gawin. Amen? Meron po akong ibibigay na 3. Ayan po. Under po ng sa right place.
number one po, that the moment we encounter Jesus, di ba, yun nga po, nasa right place na yung puso natin, we are in the posture of obeying God. Magbe-base po tayo sa life ni Paul. Ano po yung ginawa ni Paul? Number one, sa verse 9, punta po tayo sa verse 9. And there he was 3 days without sight, and neither ate or drank. Ano po ibig sabihin nun? Walang kain, walang tubig. Ano po yon? Fasting. Sino po bilang mga personally, ito po, isang nakita ko rin po, na pag hindi pa po natin talaga na-encounter ang Panginoong Jesus personally, ang hirap mag-fasting. Tama, mali? Tama po, mali. Bakit? Kasi po, hindi natin naiintindihan ano po ang kahalagahan ng fasting. Diba? Akala po natin, fasting is just ginugutom natin yung sarili natin. We are just starving ourselves. But, tingnan niyo po, si Paul, after ng encounter niya sa Panginoong Jesus, di ba po, nabulag po siya at may direction sa kanya, pumunta sa, saan daw po? Sa city. At may instruction sa kanyang Panginoon doon. At sabi nga po, and he was 3 days without sight and neither ate or drink. Ibig sabihin po, 3 araw, nag-fasting si Saul. Sabi nga po, being in the right place is you deciding to have fast, to posture your heart, to live in a surrendered life to Jesus. Bakit po? Tingnan niyo po sa book of Matthew, meron pong 3 sinabi dun si Jesus. When you pray, when you fast, when you give. 3 po. To be specific, tingnan lang po natin. I think Matthew 6 nga po ba yun? Basahin nyo na lang po sa inyong mga tahanan. Assignment na lang po natin siya. Opo, tama. When you give, when you pray, and when you fast. Ano po siya? Nasa Matthew 6 verses 1 to 17. Makikita po natin doon. So, pag sinabing when you fast, the Lord is expecting us to do it. Amen po ba? Hindi niya sinabing if you fast, if you pray, if you give. Ibig sabihin po, hindi siya kondisyon na kung gusto mo lang or ayaw mo. When is, sabi po doon, kapag gagawin mo ito, kailangan po, sabi nga, nakaposture po yung sarili natin. We are in the right place. Amen? Jesus saved each and every one of us, not, sabi nga po, by good works, hindi dahil sa may ginawa po tayo, or meron tayong magandang bagay na ginawa, naging mabuti kang tao, hindi po tayo dun sinave ng Panginoon, di ba? Sabi nga po, we are saved by Jesus for good works. Para na-save po tayo ng Panginoong Jesus para sa mabuting gawa. Kumbaga, the moment we receive Jesus, tingnan po natin dito sa Matthew 5 verse 16. Matthew 5 verse 16, Thus your light will shine before the children of man, that they may see your good works and may glorify your Father who is in heaven. So, the moment po na tayo ay tinanggap natin ng Panginoong Jesus, sabi nga po, let our light shine. Paano daw po mag-shine yung light ni Jesus sa atin? Through good works. Kaya po, nung tinanggap po natin ng Panginoong Jesus, dapat po, kumbaga, hindi na mahirap na gumawa ng mabuti. Bakit? Because through that po, our light is shining to others. Sabi nga po, hindi lang para makita ng iba, but to glorify our Father in heaven. Amen po?
And sabi nga, um, uh, we are not just saved by Jesus para po manatili tayo magkasala. Para manatili tayo kung nasaan tayo. But sabi nga po, Jesus saved us to have a surrendered life to Him. Amen po? To have a surrendered life to Him. At sabi nga po, pag po surrendered na yung life natin sa Kanya, katulad po ng sinabi ni Paul, di ba? Lord, what do you want me to do? Even yung pagfa-fast po, hindi siya magiging ganun kahirap kasi nakaset na po yung puso natin. Amen? Sabi nga, eto po, meron po akong mga bibigay lang po na, kumbaga, ilang definitions or ilang characteristics ng fasting according po kay Vlad, Savchuk ng Hungry Gen. Siya po ay pastor ng Hungry Gen. Doon po sa kanyang libro na Fast Forward, it's about fasting. Number 1 po, fasting accelerates your spiritual life or your walk with God. Katulad po ni Paul, di ba? Kumbaga, nag-fast po siya ng 3 days. Ang Panginoong Hesus po, di ba? Before He entered His ministry, nag-fast po siya ng 40 days. Di ba po? Sino pa po? Si Moses, di ba po? Nag-fast din po siya. Si Esther, bago po siya humarap sa king, di ba? Sinabihan po niya sila Mordecai at ang mga Israelites, mag-fast po ng 3 days at after noon, he will face the king. Sabi niya nga po, di ba? If I perish, I perish. Kaya po naging known yung salita po ni Esther na ganon. Si Daniel, di ba po, nung nasa lions den siya, nag-fast po siya kasama yung mga layon. Di ba? Kung makikita po natin sa Bible, si Elijah, nag-fast din po. Most of the men and women of God, even si Hannah po, di ba? When he was praying to God, nabigyan siya ng anak. Nandun lang po siya sa temple. He was praying and fasting. Kumbaga, normal po dapat sa totoong tagasunod ng Panginoong Hesus ang pag-fast nakasama ng lifestyle po natin. Because number 1, ano po yun? It accelerates your spiritual life or walk with God. Number 2 po, you focus on God as you fast and it will lead you to a deeper and greater hunger for God's presence and God's Word. Na pag po nagfa-fast tayo, sabi nga po, yung spirit po, yung flesh natin nagugutom. Pero po yung spirit natin, mas lalo po siyang nagkakaroon ng hunger and thirst to know more God. To know more our Savior. To know more who He is sa atin pong mga buhay. Amen po? And next is, fasting creates a forward motion towards your God's plan, purpose, and calling for your life. It creates forward motion. Pag po yung flesh lang natin ang lagi nating pinapakain, nakafocus po tayo sa laman po natin, it draws us back or nilalayo po tayo nito sa plano at purpose ng Diyos sa ating mga buhay. Another thing po, it helps you to get fire ongoing and also fuel for more fire of God into our lives. Diba? Katulad po ng isang, kumbaga, yung pong, yung sa mga probinsya, yung pong may apoy na may mga panggatong, diba? The more na dagdagan mo po ng gatong, the more na magliliyab siya. Tanggalan mo po ng gatong, unti-unti, mauupos yung fire. Ganon din daw po. Fasting is like that. That every time we fast, mas na, kumbaga, nagbibigay po siya ng lagablab doon po sa fire na natanggap po natin sa Diyos. Amen po, through the Holy Spirit. And next is, fasting, sabi nga po, it is a spiritual discipline. Amen?
fasting is a spiritual discipline that draws you closer to God and helps you find fulfillment in God's calling for your life. So, ang pagfa-fast po, spiritual discipline po siya. Di ba po may tinatawag na corporate fasting. Pag po nag-declare po ang church natin na, yun nga po katulad po ng January, di ba? From January 2 to 6, I think, tama po ba? Nito pong February, nag-fast po tayo nung Monday, Tuesday, Wednesday. Hindi lamang po ito para masabi natin na nagfa-fasting tayo as a church, but it is a spiritual discipline. Kaya po, ang pagfa-fast po, it should be part of our daily, kumbaga, daily life or maging habit po natin siya. Hindi man po daily, pero sabi nga po, maging habit po natin siya. Isang nabasa ko din po dun sa book po ni Pastor Vlad, dun sa Fast Forward. Alam niyo po ba that our body was created na mag-fasting po? Pag po natulog tayo, kunwari po natulog ka ng 10 ng gabi, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a.m. gumising ka. Nag-fast ka na po nun kahit hindi mo alam. Bakit? Wala kang in-intake eh. Tama po ba? Kaya nga daw po, ang first meal natin sa umaga is, ano pong tawag? Ano pong tawag sa first meal sa umaga? Breakfast. Bine-break natin yung fast natin na hindi tayo kumain from 10 p.m. to 6 a.m. Kaya po, ang tawag sa first meal natin is breakfast or breakfast. Bine-break po natin yung fast. Kaya po, kahit na, kumbaga, sabihin mong hindi ka nagfa-fast, unknowingly, nagfa-fast po tayo. Kaya dapat yung fasting po, mas gawin nating regular habit. Amen po ba? Kasi nagagawa pala ng katawan natin eh. Hindi lang po tayo aware. Eh lalo na po siguro yung mahahabang matulog, no? Yung nakakatulog ng 12 hours, 14 hours na tulog. Ibig sabihin, ganon kahaba yung fasting nila. Di ba? Overdose na. Pero sabi nga po, fasting can be personal fast. Ikaw po mismo, magsabi ka po sa Panginoon na, Lord, every first week po, as naalala ko po si Ate Doors, na kwento niya po sa akin, every first Wednesday po ng month, inaalat niya yon na nagfa-fast po siya sa Panginoon. Tayo po, personally, pwede po tayong mag-set ng personal fast natin. At yun nga po, ang church po natin, we are doing, yun nga po, every first Monday to Wednesday ng month na naka-declare po tayo ng fast. Kaya kung hindi pa po kayo nag-join ng fasting before, ngayon pong darating na March, iset nyo na po, mag-fast ako ng first Monday, Tuesday, Wednesday sa darating na March. Amen po? So, sabi nga po, meron pong nangyayari pag nagfa-fast tayo. May sinabi po si Jesus na nagpapalaya siya ng demon doon sa nakasama niya mga disciples, nabanggit po doon ni Jesus, unless you fast. Di ba po? Yung result po ng pagfa-fasting is the only thing na pwedeng makapagpalayas doon sa demon na pinapalayas po ni Jesus. Kaya there is something happening pag po nagfa-fast tayo. Kaya po, wag po nating walang bahala ang pagfa-fast. Next po is, yan po, prayer. Sa verse 11, sabi po dito, so the Lord said to him, ito na po, si Ananias na po dito, ang kinakausap ni Lord. Sabi, punta lang po muna tayo sa 10. Now there was a certain disciple at Damascus named Ananias, and to him the Lord said in a vision, Ananias, and he said, Here I am, Lord. Ito po, verse 11. So the Lord said to him, Arise and go to the street called Straight, and inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, ano pong kasunod? Ano po, pakilaksan? He prayed. Dito naman po sa aking version, he is praying. Ayan.
Number 1 po is fast. If our hearts are in the right place, we can fast. And next po is prayer. Ayan po. Nagiging lifestyle po natin ang prayer. Kumbaga, hindi po natin kinakatamaran mag-pray. Diba? Kasi alam po natin, it is our communication with the Lord. It is where we can hear from God and we can talk to God. Amen po ba? And, eto po, hindi na po natin siya masyadong papakalawigin kasi po, kumbaga, most of us, we already know this prayer po. Amen? And number 3 po is planted. Ano po ibig sabihin ng planted? Sa verse 11 po ulit, sabi po dito, "Arise and go to the street called Straight, and inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus." Ayan po. Ang tinutukoy po dito, planted. Si Saul po, after he encountered Jesus, di ba po, nagpunta siya sa city and nagstay po siya sa house ni Judas. Tignan niyo po, though si Saul po nasa house ni Judas, pero Judas was not the right person. Sino po yung right person na tinutukol dito? Si Ananias po, di ba? Siya yung pinadala po ni God. At sabi nga po, he was in the house of Judas. Alam niyo po ba that each one of us, the Lord wants us to be planted not only on His temple or local church. Tayo po, may mga local church tayo, di ba? Katulad po ito, yung She's Be Lifted Up Church. Or sila Kuya Jun po, yung church na inaatenan po nila sa New Zealand. Sila Kuya Joseph naman po, yung inaatenan po nila sa Samar. Di ba? Or maaring yung iba pong kapatid natin, you have a different local church. And that's great. Dapat po planted tayo sa local church. Pero, hindi po dapat natatapos doon. We should be also planted, sabi nga po, in the house. Ano po yung tinutukoy doon? Smaller group. Di ba? Kaya po dito sa church, meron po tayong discipleship groups. Naka-age bracket po tayo. Bakit po? Because on that, we are being equipped. Kasi yung ganito po, general to eh. Di ba po? As we gather, it is general. Pero po, dun sa mga small groups, or yung atin pong discipleship groups, doon po tayo mas, kumbaga, nagkakaroon ng, kumbaga, discipleship training, mas nakikilala po natin yung mga kapatid natin, di ba? We are being known. We are being loved. We are being prayed for. We are being encouraged. Kaya po, hindi po sapat na we are just attending our local church. Kailangan po ma-plant din po tayo sa mga discipleship groups natin or you involve yourself into a ministry. Bakit po? Because when you are involved into a ministry, kumbaga, nade-develop po yung natin, yung pag-submit natin sa leader. Diba? Yung pag-submit natin sa mga pastors natin. Nade-develop po yung character na, yun nga po, mapagpasakop at kumbaga, we are laying down our personal concerns, our personal, na pag sinabi pong ganitong oras ang practice, na kumbaga pumupunta ka sa lugar na yon kahit na may iba kang lakad, you know how to prioritize. Amen po ba? Kaya po, it's very important po for us to be planted. Hindi lamang po sa ating local church, but be planted in our discipleship training or in our different ministries. Kung nasan po, di ba po na nabanggit po natin last time, na iba po yung skill, iba yung, kumbaga, yung spiritual giftings po natin. Kung ikaw, alam mo na may skill ka sa, let's say, sa, kumbaga, people-oriented ka, madali ka makipag-relate sa iba, you can join the ushering ministry. Or kung meron kang ideas sa pagpapaganda ng stage ng church, you can join po yung mga nag-aayos po dito sa atin sa church. Or kung may talent ka na tumugtog, di ba? You can join the worship team. Ikaw po, you involve yourself. Amen po? Para mas lalo po tayong
kumbaga, lumalim sa Panginoon. And, number 2 po is, first is the right place. Next, second is, be with the right people. Ayan po. Ang right people po, nabanggit natin kanina, sa buhay ni Saul ay si Ananias. Amen? Kahit nandun po siya sa bahay po ni Judas, di ba? Sabi nga po, right people play a big part or role into our lives. Sino po yung mga Ananias sa buhay natin? They are the one, God-given people that will be able to open doors and unlock certain things in your life na tayo po mismo, we can't do it on our own. May mga ina-unlock sila sa buhay natin. Ako po personally, nung mapunta po ako sa Jesus Loves You Church, kumbaga, I allow myself to be planted first po sa youth ministry. Yung iba nahihirapan sila na sinasabi nila, feeling nila hindi sila belong, parang ang hirap daw po sabi ko, naranasan ko din naman po yun. Pero sabi ko, hindi ako nag-focus doon. Nag-focus ako na kailangan kong ilagay yung sarili ko sa ministry na yon para mas lalo akong lumago sa Panginoon. Kahit po, yung mga tao sa paligid mo, hindi mo ma-feel na belong ka, hindi mo ma-feel na parang masaya sila na nandyan ka. Pero, sabi nga po, if our hearts is in the right place, kahit na ano pa yung iparamdam nila sa'yo, you can be planted in that place. At yun nga po, through that, by the grace of God, and yun nga po, for the glory of God, nag-start po ako sa youth ministry hanggang sa, nag-join din po ako ng worship team sa backup. And then, yun nga po, after po nun, pagka-graduate ko, pinatawag po ako nung wife po ng pinaka-senior pastor doon, dahil nasa main po kami, kinuha po ako sa admin. And through that, alam niyo po ba, dahil yung wife po nung pinaka-senior pastor, si Pastora Joy, may gift of, kasi siya, prophetic gifting. And dahil po under niya ako, minsan po may mga sinasabi lang siya na nag-a-unlock sa buhay ko. Parang kumbaga para pong may mga hawak siya na susi na just a word of wisdom, may enlightenment. Kumbaga parang nawawala po yung mga confusion sa isip ko kahit hindi ko po sinasabi sa kanya. May mga Ananias po na ipapadala si Lord sa atin na they can unlock something into our lives na kung tayo po hindi natin kakayanin. Katulad po si Saul, di ba? Pinadala sa kanya si Ananias. Kasi si Ananias po ang mag-unlock sa kanya para mawala yung scale sa mata niya, para mawala yung blindness sa kanya, para ma-open ulit yung mata niya. Kaya nga sabi nga po, we should recognize those right people. Amen po? Recognize those right people na idadalhin po ng Diyos sa ating buhay. But, ito po yung warning, or ito yung parang kailangan may cautious tayo. Because not everyone in the right place is the right people. Again, not everyone in the right place are right people. Ano ba yung example natin dito? Sa 12 disciples po ni Jesus, right place yun ba? Kasi disciples sila ni Jesus. Si Jesus mismo, first hand, nagbibigay ng revelation sa kanila about the kingdom of God. Si Jesus mismo nakasama nila physically, di ba? Pero, may wrong person. Sino po yon? Si Judas. Kahit na ilang 3 years po, di ba? 3 years yung ministry ni Jesus. 3 years siyang kasama ni Jesus. Pero hindi po na-transform talaga yung puso niya. Kaya nung time na nasuhulan siya, bumigay po siya sa salapi or sa pera. Kaya inagkalulo niya po ang ating Panginoong Jesus. Kaya we also need to be cautious na hindi po lahat
ng kasama natin are the right people. Magbibigay lang po ako ng ibang mga, ilan lang po ito na para maging aware po tayo who are the right people and the wrong ones. Sino yung mga medyo kailangan nating, kumbaga, maging careful na maging kasama sila. Number one, the right people are the one who are connected to God. They are the one who are connected to God. Ano po ibig sabihin nun? They know the voice of the Lord. They know the voice of the Holy Spirit. Kumbaga, pag may prompting ang Holy Spirit, they are obeying. They are following God. Kumbaga, hindi po sila nagdadalawang isip na sumunod sa Panginoon. They love the Word of God. They love the presence of God. Katulad po ng inawit natin kanina, it's not just a song, but that is a reality into their lives that they just love to be in the presence of God. They just love to hear and to listen to the Word of God. Kahit na 3 hours pa yan, 5 hours pa yan, hindi sila nakatingin sa oras, but they just want to be in the presence of God. Even sa prayer, they just love to communicate with God, to hear from God through prayer. They enjoying or spending time with the Lord na hindi nag-iisip na parang, teka lang, marami pa akong gagawin. Ayun na yung mga wrong people. The wrong people is kung connected po yung right people, yung wrong people po, not connected to God. Kumbaga kabaligtaran po. They don't recognize, they don't know the voice of God. They don't love the Word of God. They don't love the presence of God. They don't love to pray. They don't love anything about the Lord. Pag ganun po, alam mo na wrong people yun. Amen? Na kung ikaw yung right people, maging desire po natin na mahatak natin sila to be a right people also. Amen po? And syempre po, it's not by our own might, but it's through the Holy Spirit. And number 2, right people are the one who's speaking to your destiny. Katulad po si Ananias, di ba? Tingnan niyo po dito. Sabi po dito ni Ananias kay Lord, kay Jesus. Sabi niya po dito sa verse 13. Then Ananias answered, Lord, I have heard from many about this man. Tinutukoy po si Saul. Na yun nga po, persecutor siya, pinapapatay niya yung mga believers. How much harm he has done for your saints in Jerusalem. Tingnan niyo po sinasabi ni Ananias kay Lord, na Lord, ganito yung mga ginagawa ni Paul or ni Saul. Pero tingnan niyo po dito, and there he has authority from the chief priest to bind all who call your name. Tingnan niyo po, but verse 15. Then the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. For I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Tingnan niyo po, ayan, sa verse 17. And Ananias went his way. Ayan po, kahit na alam ni Ananias, yung, kumbaga sino si Paul, ano yung mga ginagawa ni Paul sa mga believers, pero nung narinig na po ni Ananias, ano yung plano ni God kay Saul, ano po sabi dito sa verse 17? And Ananias went his way and entered the house, and laying his hand on him, and he said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you came, has sent me that you may receive your sight and be filled with the Holy Spirit. Di ba po nakita natin? Hindi na po sinabi ni Ananias kay Saul na, persecutor ka ganito yung mga ginagawa mo Wala pong ganon, di ba? He just released kung ano po yung sabi ng Diyos. Ganon din po, the right people are the one who are speaking to your destiny. Ano yung plano ni Lord sa buhay mo? Ano yung, kumbaga, gagawin ni Lord sa buhay mo? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan mo, ganito yung mga plano ni Lord sa buhay mo. At sino po yung mga wrong people? Wrong people are the one who are just speaking your history. Ay, ganito ka Ganito yung mga ginawa mo noon. Nakasakit ka, ganito yung mga sinabi mo, ganyan ka kasi noon, alam ko, ganyan ka pa rin ngayon. Those are the wrong people. Be watchful. Let's be careful to them. Na parang wala silang sinabi kundi yung past mo. Hindi nila nakikita yung future ni God sa life mo. So let's be careful to those people. And number 3, the right people are the one
Who ministers to you? Yun nga po, sino yung mga sinasabing nagmi-minister sa'yo? Kunwari po, pag nakausap mo yung leader mo, yung pastor mo, or yung sister in Christ, brother in Christ mo, kumbaga kinounselan ka nila, pinag-pray, or kahit simpleng pag-uusap lang, but after mo silang makausap, you feel refreshed, you feel empowered, you feel na parang mas lalo kang nagkaroon ng hunger kay God, na mas lalo mong gustong makilala sino ang Diyos sa buhay ko, ano yung kayang gawin ni Lord sa buhay ko, those are the right people. And the wrong people, sabi nga po, pagkatapos mo silang makausap, ayaw mo nang umattend sa church. Galit ka na kay pastor, galit ka na kay leader, galit ka na kay ganito, kay ganyan. Because they are the poisoned people. Puro poison. Di ba po poison? Ano yung poison, di ba? Kunwari po, sa pagkain, nagpataka ng poison. Sa una naman po, hindi mo malalaman na poison ka eh. Kasi mauubos mo pa yun eh. Pero, yung after effect, doon ka na manghihina, doon ka na mawawala ng malay. Ganon din po, yung mga wrong person. Akala mo, nakikisang-ayon ka lang sa kanila. Akala mo, tama lahat ng sinasabi nila. But afterwards, spiritually, they are draining you. Spiritually, they are quenching the fire of God into your life. Kaya po, let's be careful to those people. And another thing is, the right people are the one who helps to build your foundation. Ang mga magulang po natin, di ba, tinuturuan nila tayo na sa bahay, magtupi ng damit, magluto, magsaing, mga simpleng, kumbaga parang foundation. Akala po natin walang pinahihirapan lang tayo, di ba, nung maliliit tayo. Pero nung malaki na po tayo, malaking bagay siya kasi kahit saan ka pumunta, you know household chores. Kaya mong mabuhay ng kahit na wala si nanay, wala si tatay, wala si ate, wala si kuya, you can stand on your own kasi natuto ka. Yung foundation mo na build. Di ba po, yung pagpe-pray natin, yung devotion natin, akala po natin pinahihirapan tayo ng mga leaders natin. Nakada na lang sa worship team, nakada week na lang kailangan magpasa ng devotion. Alam niyo po ba, it's a foundation. Akala mo walang nangyayari sa'yo, but when a storm comes, makikita mo nakatayo ka pa rin. Bakit? Kasi may nabuong foundation sa'yo. Kaya po sabi nga, wag po nating i-neglect or wag mong kasamaan ng loob yung akala mo pinahihirapan ka, sinasaktan ka, but they are the right people because they are making your foundation solid. Amen po? Amen, church? Are you still there? Yan po. Katulad po ni Saul, may Ananias, di ba? Si Timothy, may Paul, di ba? Si Aaron po, may Moses. Meron po tayong may mga ipapadala po si God sa life natin na right people. And I believe, kumbaga, the Lord wants us to be, especially po this season, as He promised us to enter and to conquer the land. Di ba po? Nung pong panahon po nila Joshua, yung pong 12 spy, tignan niyo po, yung 12 spy, 10 mga wrong people. Bakit? Kasi puro negative yung nakita nila. May mga giants, baka patayin tayo, hindi natin masasakop yan, kawawa tayo, maliliit tayo, ganun po. Puro negative yung mga bukang bibig nila. But here comes Joshua and Caleb. Ano ba sabi nila? Kaya natin yan. The Lord is with us. Maganda doon kasi flowing with milk and honey talaga. Malalaki yung mga fruits. It's a land na talagang pinapala ng Diyos. Diba po? What if si Moses po mas nakinig dun sa 10 na wrong people? Eh di hindi po sila natuloy ng promised land, diba?
Kaya po, let's be watchful. Meron pong mga wrong and right people na laging nakakasalamuhan natin. But, let's be, yun nga po, cautious na mas pakinggan po natin yung mga right people because they are the one that God will use for us para po mahakbangan natin at makonquer natin yung land na ipinangako po ng Diyos, di ba? For us to be able to cross over and possess the land which God had already prepared for us. Amen po? And this morning po, I pray na yun nga po, napatuloy po nating isik kung kayo po personally, hindi nyo pa po alam kung ano yung personal call ng Diyos sa buhay nyo. The Lord is very gracious and He wants to reveal it to us. Pero sabi nga po, first, we should be in the right place. Our hearts should be in the right posture in receiving from the Lord, in hearing from Him. And also, not just hearing, but to obey Him po. Amen? And number 2, let's be with the right people. Kasi sila po yung gagamitin ni Lord. Kasi tingnan niyo po sa life po ni Apostle Paul, pag binasa niyo po yung Acts 9, 10, 11, 12, alam niyo po ba, sa chapter 13 pa, sinend out si Paul, na sinabi ng Holy Spirit na i-separate si Paul at si Barnabas for the calling ng Diyos sa buhay nila. Pero yung pong verse 9, 10, 11, 12, si Saul po or si Paul po, he was with the believers. Pinatrain niya yung sarili niya. Hinayaan niya na ma-equip siya. Ganon din po sa atin. Hindi po agad basta-basta sasabihin ni Lord na, ito yung gagawin ko sa'yo. O katulad po sa life ni Joseph, di ba po? Pinakita lang po ni God through dreams sa life ni Joseph na luluhod sa kanya yung mga sheaves or in short, yung mga kapatid niya. Tapos next dream, yung stars and moon naman, luluhod din sa kanya. Ano po nangyari? Tuwang-tuwa si Joseph dun sa panaginip niya. Pero, hindi po sinabi ni Lord na yung mga pagdadaanan niya na ibebenta siya ng mga kapatid niya, itatapon siya sa balon, pagbebenta siya sa mga Ishmaelites, magiging katulong siya ni Potiphar, makukulong siya, mapagbibintangan siya, nanirape yung asawa ni Potiphar, na for how many years mag-stay siya sa kulungan. Wala pong sinabing ano si God sa kanya, di ba? But Joseph kept his heart pure before God. Kaya po kung mababasa natin yung book of Genesis sa life ni Joseph, lagi pong makikita nyo doon, he was favored by God. Alam nyo po, na pag ang Diyos po ay nakita ang mga puso natin na talagang total surrender sa Kanya, His favor will always follow after us. Kahit na sabihin natin marami pong sufferings, maraming trials, maraming testings, but at the end, His purpose, His will, His calling into your life will prevail sa buhay po natin. Amen? Can we all stand up into the presence of God? And this morning po, I pray that the Word of God minister to each and every one of us na maging, yung puso po natin will always be in the right position, right posture to receive from the Lord. Amen po? This moment, personally po, let's have a moment with the Lord personally na tanungin po natin yung mga sarili natin, nagkaroon na ba po talaga ako, Lord, sa'yo ng personal encounter? Na dumating na po ba, Lord, talaga sa buhay ko na kaya ko nang i-lay down lahat, na masasabi ko, Lord, ano yung gusto mong gawin mo sa buhay ko? Na hindi na yung gusto ko, hindi na po yung kalooban ko, hindi na po yung mga ambition ko yung masusunod, but Lord, your will be done into my life. Sige po, can we just have a personal conversation with the Lord, even
even if it's just a few minutes po na personally, kung ano po yung nag-speak sa atin this morning. Let it, let our hearts speak to the Lord. And we allow Him to speak to us also and minister to each and every one of us. Yes, so God. Lord, salamat po, Panginoon. That Lord, bago pa po kami ipanganak sa mundong ito, you have already a plan or a purpose, a call to each and every one of us. Just as what you have said, oh God, in Jeremiah, that Lord, you know your plans, you know your purpose for our lives, oh God. Father, let it be done to each and every one of us. Let us be in that position, oh God, Lord. Be in the right place, oh God. In your presence, oh God, our hearts are right. Our hearts, oh God, are postured to receive what you have, oh God, to receive your calling to each and every one of us. Because, Lord, you will use us, oh God. You will use each and every one of us, Lord, especially in these last days, oh God. Yes, Lord, let each and every one of us, oh God, Lord, be part of what you are about to do. That we will not just see, listen to it, oh God, but Lord, we want to be part, oh God. Lord, for the great revival, for the great awakening, oh God. Lord, that you are already starting, oh God. Lord, in the whole body of Christ. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Here we are, Lord. We want your will to be done to each and everyone's life. All of my life, I've searched for you, Lord. You call me to your side. With all of my heart, desperate for more. Your presence is my life, the cry of my heart. Is to be where you are. I love your presence. I love your
you are all my heart desires. Father, you are my desire. Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. I will dance to the dance of heaven. Oh, my heart is from you. Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. I will dance to the dance of heaven. Oh, my heart is from you. I love your presence. I love your presence. Father, where you are is where I wanna be. Living in your voice is where I love your presence. I love your presence. I love your presence. I can hear you call. I run into your arms. Jesus, you are all. For the last time, come on, sing it with all of your heart. I love Oh yes, oh Jesus. Only in your presence, oh God, where we can find, oh God, Lord, your plan to each and every one of us. It is where in your presence, oh God, flows, Lord. Encountering you in your presence, oh God, will make a transformation to each and everyone's lives. Father, I pray, Lord, sa mga kapatid at magulang ko, Panginoon, na hindi pa nagkakaroon ng personal encounter sa Panginoong Jesus. Father, we ask for your divine intervention, your divine encounter, oh God. Lord, upon each and every one of us, oh God. Lord, especially sa mga hindi pa po nagkakaroon ng personal encounter sa inyo. And to those who have already encountered you, oh Jesus, let there be a new encounter, oh God. Let there be a new encounter, oh God. Where that encounter, oh God, will refresh the first love that we have for you. The Lord, lahat ng meron sa amin, O God, ay maibababa po namin sa inyong paanan. Nakatulad po ni Mary, all we want to be is just to sit, O God, in your presence. To sit at your feet, O Jesus, and to receive what you have for us. Lord, we pray
Let everyone's heart, oh God, be always in the right position to listen, to obey, and follow, oh God, you into our lives. And even, oh God, I pray, Lord, give us the sensitivity in the Spirit to know, oh God, the right people that you are bringing into our lives, oh God, that will help us to accelerate, oh God, to be equipped, oh God. And just like, oh God, Ananias to Saul, those people who you going to bring into our lives, oh God, Lord, are the one that you will use, oh God, to unlock, oh God, those necessary things for us, Lord, to receive, oh God, your things for our lives. Oh Jesus, you alone can satisfy our hearts. You alone can satisfy each and everyone's soul, oh God. Lord, continue to speak to us, oh God, to minister to us, oh Holy Spirit, na hindi po matapos sa lugar na ito, na magkaroon ng hunger and thirst, oh God, Lord, to your word, to your presence, oh God, Lord, to meet you, oh God, face to face, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, bless your people this morning. Maging Panginoon sa mga kapatid, magulang namin, naka-join namin, oh God, sa live streaming, wherever they are, oh God. Thank you, oh God, for you are not limited by distance, oh God. And we thank you, oh Father God, Lord, yes, oh God, for opening the windows, the doors of heaven to your children, oh Father God. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. That every one of us, oh God, Lord, receive our portion, oh God, here in your presence. We honor you, we love you, we praise you. To you alone be all the glory and all the adoration, thanksgiving and majesty are yours forever. Our Savior, our Redeemer, oh God, Lord, tunay nga po, Diyos, na thank you, oh God, for you have saved us and you have redeemed us, oh God. Lord, yes, oh God, to let the light shine over our lives, oh God, and to do good works, that the Father in heaven will be glorified. Oh, to you alone be all the glory. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. We love you and we adore you. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Praise God po. Amen po. Isang mapagpalang umaga sa lahat. Tayo ba ay pinagpala sa umagang ito? Tayo po ba ay handa ng magbigay sa ating mga ikapo para sa ating Panginoong Diyos? Ready po natin. Balikan ko lamang po yung greatest Bible verse, yung Malakay 3:10 po. Doon po tayo hinamon ng Diyos upang subukin ang ating kakayahan. Kung tayo ba'y tapat sa Kanya, tayo ba'y magbibigay, kaya ba natin bigay ang ating mga ikapo na hinihingi ng ating Panginoong Diyos? Sabi dito sa Malakay 3:10, ibigay ninyo buong buo ang inyong mga ikapo upang matugunan ang pangailangan sa aking templo. Subukin ninyong gawin ito kung hindi ko buksan ang mga durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So dito po tayo sinubok ng ating Panginoong Diyos. Ito lamang po natin makikita sa verse na ito na tayo'y pinasubok ng Diyos. Nasubukin natin siya. Sapagkat sa ibang mga verse, wag daw natin subukin ng ating Panginoong Diyos. Dito lang sa Malakay 3:10. Dahil kung subukin natin siya, kaya niyang ibigay ang lahat ng ating pangailangan at matutugunan ng lahat ng pangailangan ng ating sambahan. At hindi tayo pagkukulangin. At ilalayo tayo sa anumang mga laborer sa ating mga pinagkakitaan ng ating kabuhayan. So, napakabuti ng Diyos. Kaya ba natin or
Kaya ba natin ibigay sa Kanya or ninanakawan natin siya? Sabi dito sa Malakay 3.8. Sabi dito sa Malakay 3.8. At tanong ko na may, matuwid bang dayain ng tao ang Diyos? Hindi, ngunit dinadaya ninyo ako. Sa panong paraan? Sa mga ikapo at mga handog. So, kung tayo po daw ay hindi nakapagbigay, tulad ng dito sa rich man, diba sa ang rich man, binibigay lang nila yung sobra sa kanilang mga kayamanan. Tulad ng isang widow woman na wala na nga siya, binigay pa ng buong buo ang kanyang kabuhayan. At sino ang pinagpapala doon? Ang sabi ng ating Panginoon, yung balo na yon. Sapagkat wala na nga siya, binigay pa niya yung kanyang, kumbaga, yung anong mayroon siya. Di tulad ng mayaman na sobra-sobra lang sa kinikita nila. So, hindi na to lalulugod ang Diyos kung gano'n ang gagawin natin. So, mas mapalad tayo, sabi sa Acts 20, verse 35, Jesus said, Jesus mismo ang nagsabi nito, it is more bliss to give than to receive. So, mas mapalad tayo nakakapagbigay. So, Lord, salamat, Lord God. Kami magkakalob sa iyo, Lord God. Lord God, tunay ngang Lord God, pagpalain mo ang bawat isa yung mga anak, Lord God, na magbibigay sa umagang ito, Lord God. Sa iyo, Lord God, Lord, you give us 100%, Lord. Help me to be generous with you, God. Tunay ngang Lord God, tapat kami sa iyo sa aming pagbibigay sa iyo, Lord God. Salamat, Lord God. Tunay ngang yung mga anak na magbibigay yung umaga, Lord God. Tunay ngang pagpalain mo, God, at hindi mo sila pagkukulangin. Maging, Lord God, ang ilang mga pangailangan sa araw-araw, God. Lord God, alam po namin, Lord God, na sabi mo, what you see is what you reap. Kung ano ang aming tinanim sa iyo, Panginoon, ayun din ang aming anihin. At kung wala naman kaming itinanim, Lord God, paano kami aani, O God? Lord, salamat sa iyong tinuturo sa amin. Na tunay ngang, Lord God, dapat ka sa iyong mga anak, na tunay ngang iyong pinapaalala sa amin, ikaw bibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa bawat isa. Kung paano kami magmahal sa iyo. Mismo ikaw, Father God, alam po namin, ikaw ang unang nagbigay sa amin, Lord God. Tulad sa John 3:16, O God. Sabi mo, Lord God, for God so loved the world that He gave His only Son, Panginoon. Na ang sino mang makikilala sa iyong anak ni Jesus, Panginoon, ay magkaroon ng, at hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, O God. Salamat, Lord God. Kahit ikaw, Lord God, ay ikaw nagbigay sa amin, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito. Tunay ngang pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Over the mountains and the sea, your reverence will love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the tree, and I will daily lift my hands, but I will always sing will your love keep down. I could sing of your love forever. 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 Oh, I feel like dancing. It's foolishness, I know. When the world is still alive, they will dance with joy like dancing now. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. I could sing of your
po. Good morning po sa ating lahat. So bago po tayo pumunta sa ating announcement, sabay-sabay po nating i-welcome ang ating mga first-time visitors. Pag narinig niyo po yung pangalan ninyo, pwede po bang tumayo po kayo para ma-welcome po namin kayo? Si Anne Francesca Tibayan. Nasaan po kayo? At si Jestafel Tibayan. Ayun. Maaari po ba kayong tumayo, manatiling tumayo at ipag-pray po natin? Okay, inanyayahan po natin ang ating mga first-time visitor to come here in front. Actually, pakialalayan po sila. Let's welcome them. Amen. Meron pa po. At dito po sa harapan. Amen. So sabi po ng banal na kasulatan, isa lang po ang nakakilala sa Panginoon. Napakarami pong anghel na bubuni. Amen po ba? Ganon po kamahal ng ating Panginoon ng bawat isa. Amen? Regardless of our past, whatever our past may be, He is not interested on our past. He is interested in our future. Amen? So ito pong mga ating mga kapatid na first time na dumalo po dito, you are welcome po dito sa church na to where bawat isa po ay nire-recognize na kayo po ay kaloob ng ating Panginoon. Amen? Tayo pong lahat ay maybe call everyone to stand up and raise your hand towards this mga kapatid. And let's pray for them. Our Heavenly Father, we glorify you. We thank you for this morning. Lord, na idinako niyo po ang aming mga kapatid na ito sa lugar na ito. Lord, it's not an accident, O God, na naparito po sila. You have a purpose for them, O God. Because sa inyo, Panginoon, wala pong aksidente. Lord, right now, O God, we want to dedicate them to you. Lord, ano man, Panginoon, layunin mo sa kanilang buhay, whatever plans you have, whatever purpose you have, Lord, we pray in due time, O God, ito Panginoon ay masumpungan nila, malakaran po nila. That they will recognize, O God, that life without you is meaningless. Life without you, O God, is useless. Lord, kung wala ka po sa aming mga buhay, Lord, our life are meaningless. Salamat po, O God, na ipakilala niyo pa ang iyong sarili sa bawat isa po sa kanila. Lord, na sa takdang panahon, O God, hindi lamang po sila, Lord, ang makakilala sa iyo, bagkus, Panginoon, ang kanilang pong sambahiyan. Salamat po sa iyong ginagawa sa kanilang buhay. We honor you, O God. We glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. You are welcome in this church. Amen? So makakaupo na po ang bawat isa. Asherin, please guide them. Again, welcome po sa Jesus Lifted Up Church and we hope and pray to see you again po next Sunday. So ngayon naman po, dadako tayo sa ating announcement. So our youth fellowship na may team po na Inside Out will be on February 18. That will be on a Saturday po, 8 a.m. to 3 p.m. po. And ang registration fee po natin ay murang-mura lang, 20 pesos. Sa mga youth po natin and mga young pro, you are all invited to come po dito po sa ating youth fellowship. And additional announcement lang po, on that same day at 3 p.m., at the coming Sunday, 3 to 5 p.m., magkakaroon po ng seminar ang ating mga leaders and workers dito po sa church. Meron po tayong visitor or a Canadian missionary na may minister po dito sa Sunday po, February 19. Ayun. Next po ay ang Speak Life po natin during Mondays po. Mapapanood po natin yan through our live streaming at 7 p.m. And to those people po dito sa church natin na gusto pong mag-share ng kanilang testimony, please feel free po to approach any of our ushers
or leaders po, if gusto po ninyong ma-feature po dito yung story ninyo sa Speak Life and magbigay po ng inspiration and testimony on how God transformed your life. Ayun po, and ang ating Tinig ng Pag-asa po every Tuesday and Thursday at 7 p.m. Mag-tune in din po tayo sa ating live, and midweek service po, meron po tayong online and meron din pong face-to-face. So, every Wednesday po yan at 7 p.m. Ina-encourage po natin ang bawat isa na dumalo din po every Wednesday po dito sa ating church during midweek service. And ang soaking po natin via Zoom po yan every Friday at 7:30 p.m. Yan po ang ating mga workers and leaders po ang inaanyayahang dumalo. And meron din po tayong mga online prayer gatherings. So for the fathers, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Saturday, 5 a.m. And ang ating pong mga pastors, Monday to Friday at 5 a.m. So meron din pong J Blue Leaders and Workers in Spiritual Feeding. Every Tuesday po yan at 8 p.m. via Zoom. Ayun po, and of course, importante po na i-support po natin ang ating mga social media accounts dahil po marami rin pong nare-reach out yan na mga souls. Hindi lang po dito sa Bacoor, kundi nationwide po yan and worldwide. Kaya wag po natin kalimutan na i-share at mag-like, mag-follow, and of course, mag-comment po tayo doon during our live streaming. Ayun lang po, maraming salamat. Sige po, muli po tayong tumayo. Bigay natin ang pinakamataas at papuri, pagsamba sa ating Panginoon. Sa salamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for Yes, Lord. Hallelujah. Tayo po yumuko na mananalangin. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon. Dinala mo ang aming mga Panginoon, sa bahay-sambahan na ito para makinig ng iyong salita, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa salita, Panginoon. Nawa, Panginoon, ito ay pumasok sa aming puso, Panginoon, at mamunga, Panginoon, ng tamang bunga, Panginoon, Lord. At makita, Panginoon, ng sanlibutan ng aming buhay, Panginoon, na lumiliwanag, Panginoon, Lord. Lord, salamat sa mga anak mo na dinala dito, Panginoon. Ingatan mo sila, Panginoon, sa kanilang pag-uwi, sa kanilang bahay, Panginoon, at ingatan mo ang bawat isa, Panginoon. Panginoon, bigyan mo po kami ng kalakasan sa isa pang linggo, Panginoon, na aming tatahakin, Panginoon, at ibalik mong muli kami, Panginoon, na may kalakasan, Panginoon, sa susunod na linggo, Lord. Lord, salamat, Panginoon. Ikaw ang manguna sa aming mga buhay, Panginoon. Sa iyo namin binabalik ang papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan mo, Jesus. Amen.